morning guys! Welcome back to Kiroky Fraco's channel. Napakaganda ng panahon. Hanggang maaga pa lang, it's +22. So ngayon, dahil magandang panahon sa labas tayo, samantalahin natin na maaraw at mainit. Actually, magtatanggal ako ng jacket later. Masyado palang mainit. Oh, run! Pero bago yon, mag-warm up muna tayo. So guys, ready na tayo tumakbo. So let's go! Stop recording. Kahit mahaba yung oras nito, okay lang. Dadaan ka dun sa likod ng dadaan ka dyan, liko ka dyan sa may Pirates of the Caribbean, tapos likod ng magandang bahay nilakaran natin dati. Okay, liko ka dito sa right, pasok tayo sa Pirates. Challenge. Isang attraction nila na liguan. Hindi ko na kailangan ikot pa.
guys, tapos na naman tayo ngayon sa ating outdoor run. Napakaganda ng weather. Anyway guys, see you sa susunod na video and expect more outdoor activities kasi July ngayon, so ito ngayon talaga yung maganda yung panahon dito sa Finland. So expect more outdoor activities and see you sa next naming video.